pag-create ng data o pagsasave ng data from our application papunta dun sa database natin, and then i-retrieve na siya. Okay, so first thing is add muna ako ng button dito. Okay, siguro lagi dito na lang. And then class is siguro primary to. btn primary. Okay. Then lagi ako dito na create new. Okay. So refresh natin. Ayan, ilagay natin dun sa bandang dulo likod. I-float right natin. Okay, so meron tayong create button. Now dito, so pag-create, dapat makapag-create tayo ng routes. Okay, so pag-usapan din natin din regarding sa routes. So basically, gawa tayo ng routes. Okay, i-insert natin tong route na to. Gawa tayo ng route. Say for example, yung route na yun is user.create. Okay, so or kung hindi naman, pwedeng create lang. Okay, mas simple siya kasi we're talking about just the users lang. So kung marami kayong tables o models na save sa database nyo, lagyan nyo siya ng prefix just like user, or let's say for example may articles dyan, blog, and lagyan nyo ng ano para hindi kayo marito kung ano yung route name na yun. So since ito naman isa lang, users lang naman tinutukoy dyan, kaya lagay ko lang is create lang. So punta tayo ngayon sa sa routes, tayo sa web routes. So makapansin nyo, sulot tayo ng web routes, and then create tayo ng route. So since yan ay get create, ang method dito is get. Okay, and then pilagin natin dyan, for example is we have user/create. So yan yung magiging route name na papasok dito. Okay, o route URL mapasok doon. So saan natin ilalagay yung ating routes, saan sa makikita ng controller. So gagawa ko ng controller, tatawagin ko siyang user controller. Then meron dong create sa loob ng users, and then lagyan ko siya ng name as create. Okay, take note, yung create na to, okay, napansin nyo is ito yun. So yung route create. Okay, so hindi ito, right? So kung tatawagin mo tong user/create na yan, hindi route ang lalagay mo. Lalagay mo dyan is URL, then /user/create. Medyo mahaba siya, kaya mas madaling gamitin yung route kasi kung ano lang yung name na in-indicate natin dito, yun lang itatawagin natin. Okay, so first thing is meron tayong user controller at create. So basically wala tayong naka-indicate dito sa controller natin na user controller, so gagawa tayo ng controller. So punta tayo dito, and then PHP artisan, and then make, then controller. Okay, so wala akong lalagay na folder kasi wala naman tayong lalagay na folder dyan. So user controller, meron ditong ginagamit na na pwede kang mag-create ng resource, pero hindi ko muna gagawin yung resource para ma-familiarize natin paano mag-create ng routes. Okay, so controller, and then hit enter. So basically mag-create siya ng controller dito. So where was that? Refresh. Okay, so meron tayong user controller, ito na yun. Then ang gagawin natin is create tayo ng public public function, then yung name niya is create. Okay, so ito yun, napansin sa web routes natin, nasa loob tayo ng users table o users controller, and then sa loob ng users controller meron tayong method na create. So ito yun dapat. Okay, so i-return natin dito is yung view ng
users dot create. Okay, so basically mag-create siya ng, dapat mag-create tayo ng folder name and then yung file name. So saan tayo mag-create nun? Punta tayo dun sa loob ng view and then create tayo ng users folder. So punta tayo dito and then create tayo ng folder users and then create tayo ng file name create.blade.php. Okay, so gagawin ko lang, ika-copy paste ko lang to since halos the same naman yung kanilang ano, pero may buburahin lang ako. Burahin natin tong ito hanggang table and then ito create user. Yan, tanggalin natin to. Okay, so pag nag-create ako, dapat dun sa users controller, ayan, pag tinawag natin tong create, ito yung lalabas. Okay, so i-refresh natin and then create. Ayan, so meron tayong create user. So ito na yung tinatawag niyan, view tapos users.create. Okay, napansin nyo, yung nasa loob ng routes natin is users, tas users controller, tas create. So ito siya, controller tapos create, and then tatawagin niya is yung nandito sa users and then create. So yun yan. So hindi ko na ito type kasi tamad ako mag-type. Ito na lang, punta natin yung sa views, tapos copy ko yung nasa loob ng register. Okay, paste ko lang siya dun sa loob ng ating create. So basically magkakaroon tayo ng ganito. Okay, so yan. So gawin natin is yung action nito is yung register. So hindi siya register, gawin ko siyang store. Okay, so kung store yan, ibig sabihin dapat meron tayong route na store. So punta tayo dun sa web and then create tayo ng route. Kung store siya, pansin nyo nakalagay dyan yung method niya is post. So basically post dapat to. Okay, then user slash store, and then dito saan natin ilalagay yung, saan natin i-map yung ano, yung route na to. So punta tayo sa users controller at store, pangalan natin siya na name is store. Take note again, hindi eto yung store na yan, pwede natin baguhin, pwede natin ilagay dyan ay save, and then yun yung ilalagay natin dito. Yan, save. Okay, kasi yung save na yan is equivalent yan dito. Okay, so gawin ko lang siyang store kasi yun yung mas tamang tawag sa kanya. So dito ngayon sa loob ng, meron na tayong routes, set up na yung routes natin, and then meron rin tayong store. Okay, tinawag na natin. Sa loob ng users controller, gagawa tayo ng function name. So the function name gagawin natin is dapat tugma dun sa loob ng routes. So ang pangalan nun ay store. Ay, sorry. Okay, so ito ngayon, ayan, so ito yung pangalan nun, store. Okay, so dapat store din siya. Kung gagawin natin to na save, save din yan. Okay, so dito i-check natin kung merong papasok na data. So para kunin natin yung lahat ng request from the client papunta dun sa ating controller, gawin natin yung request, and then the variable is request, and then let's try to return the request na meron dito. Kunin natin lahat. Okay, so try tayong maglagay ng data. Okay, and then submit, or hindi submit yun yan, register. Kaya natin siyang submit. Okay, so sa submit, i-refresh muna natin. Okay,
then admin, submit. So basically ito yung details na meron sa pagsisave natin. So napansin nyo, ito yung na-return ko na requests from dun sa ating request. Okay, so ito yung display lahat. Itong token natin is naka-hide, wherein hindi ka pwedeng makapag-submit ng form kung wala kang token. So napansin nyo dun sa loob na ito, meron siya nakalagay dyan na CSRF. Okay, pwede rin naman na CS, or pwede rin naman gawin dyan is CSRF underscore token, pero ito kasi mas simple to, shorthand nung pag-create ng tokens. So meron ditong ginagamit yung sa Laravel collective, HTML collectives. Hindi ko na ginawa kasi parang hindi masyadong malito. So mas mabilisan ang gawin yan. Okay, so yung data natin ngayon is nakakapag submit na. Kailangan na lang natin is i-add natin tong data na to sa database. Okay, balik tayo sa users controller. Okay, alisin natin to, then mamaya natin lagyan ng data. So create tayo ng validation. Okay, so let's say use pa rin natin yung app, then yung user, then use illuminate support / facades / validator. Okay. And then sa validator, mas validate natin yung data is equal to validator make. Ito yung request na i-validate niya. So ibig sabihin lahat ay kailangan niya i-validate. So ang i-validate niya is isa-submit na lahat pala. So i-validate natin is yung name, nasa database yan, so required, and then yun lang I guess. Then email required pa rin, hindi pwedeng hindi. And then lagyan natin siya ng uniqueness, so unique users. Take note, etong unique na to is actually command yan sa SQL. Shorthand na lang din dito, pero tinatawag kumbaga function na siya. And then ito yung users table. Okay, so unique siya, ibig sabihin hindi siya pwedeng makapag-save ng duplicate na email. Okay, and then followed by the password, and then required pa rin. So dapat ay kino-confirm siya dun sa anong pangalan naman, password confirmation. Ito yun, so password confirmation. So password confirmation. Okay, I guess tama na to. Okay, so ito na yung validation. I-check natin ngayon kung nagana siya. So if validate fails, then what will happen? So mangyari dyan, mag-return tayo, i-redirect natin pabalik dun sa ating routes o sa request na pinanggalingan. So redirect back with status, and then ilagay natin yung validate errors. Okay, else kung wala naman, dyan na tayo mag-create ng mag-return na tayo ngayon ng saving ng database, ng records database. So return user, and then create tayo gamit yung eloquent, and then ito is yung name natin, and then from here tawagin natin yung request using input,
And then, ang lalagay natin dito is yung name or field names na meron sa ating form. So, punta tayo dun sa create natin, and then check natin yung mga names nila. So, meron tayong name. Actually, nasa dulo yan. Ayan, name, email, password, so on and so. Okay, so ilagay ko dito is yung name. Okay, copy ko na lang. Mag-control shift T ako para makopy ko ng mas mabilis. Name and then email. And then the password. Okay. Actually, etong data na meron dito is dapat nasa loob din ng users table, users model. Kaya pansin nyo, punta tayo sa users model. Nakalagay dyan, get rid of these comments. So nakalagay dyan is name, email, and then password. So ibig sabihin, etong fields lang na ito ang makakapasok sa database. So pag hindi nakalist down dito yung fields na nilagay mo sa controller mo, error yan. Okay, so yun na. And then huwag naman tayo maglagay ng return. Tayo maglagay sa return, redirect, pabalik, or pwede nating i-redirect dun sa loob ng route sa home. Okay, para pupunta siya dun sa list. So i-try natin, mag-add tayo ng password ngayon, ng user actually. File tayo. Okay, create, then let's say John Doe. Okay, then password. Wala akong nilagay na na validation sa password maliban dun sa then submit. Okay, so method validator, validate, confirm. Bakit yun? Tanggalin ko lang ito. Password. Wait, anong tawag? Anong name? Password confirmation. Password confirmation. Oh, it's not defined. Okay, hindi pala kasama yun dun. Anyway, hindi natin ilagay ito. Okay. So yun, may nakalagay na dyan na data. So wala lang siyang message kasi hindi natin lagyan ito ng message. Dapat may nalagay tayong with, say status, then user has been created. So most likely okay, so lagyan natin ito ng status. Try ulit tayo. Wait lang, lagyan pala natin ito ng confirmed. Hindi ko alam kung gagana to. Ito is para ma-check niya kung tama yung nasa loob ng ng password confirmation. Try natin. So let's say okay. So napansin nyo meron na siyang message box na nakalagay dyan, user has been created. So ito yun. So in-append ko lang yung status nya. So yung status na to, which status is makikita natin dito. Ito yung message na yan, naka-session siya, status, and then lalabas na siya dito. So pwede nyo naman baguhin yung maglagay kayo ng panibagong data dito. Hindi ko na ginawa. Well, yun yung pag-create. So pansin nyo may create na, then created records na.
So basically yun lang yung meron sa creation ng information regarding dun sa pagsisave. So kung meron pang ibang gagawin regarding sa validation, marami namang paraan. Okay, pero for now ito yung mas alam kong pinakamadali para mas madali siyang maintindihan. Okay, so that's it para sa pag-create, and then sunod natin is yung updating ng records. Okay.